Sup guys, Mark the Biker po. Sa video ito, gagawa tayo ng bike stand. So, ang first step na ginawa ko guys is sinukat ko muna tong mahabang ito tsaka itong medyo maikli nito. So guys, ganitong paraan yung ginamit ko para sa pagkuha ng ideal na sukat na gusto ko. Hiniga ko lang yung bike tapos sinet ko yung mga kahoy sa ilalim. So guys, yan yung nakuha kong sukat para sa baba, 31 inches yan. Tapos sa taas, ito yung sa taas guys, 55 inches. So lagari time na. So ayan guys, pinagdikit ko muna sila para makita ko yung tayo niya kung okay. So for me okay na yan. Ganyan tayo. Nag-cut din pala ako guys ng dalawang 24 inches na 2x2 para dito sa paa niya. Handa ko yan dito ilalagay. Ganyan. Para makatayo siya ng maigi. Yan. Tapos nag-cut din ako ng ganto kanipis para naman yan dito. Diyan magsisit. Dito magsisit yung bottom bracket natin guys. Tapos tatapalan ko din yan mamaya para hindi magasgas yung bike. Game. So yan guys, nakabit ko na yung dalawang paa. Pero tingin ko hindi yan sapat, magsasayaw pa rin yan lalo na pag nilagyan mo ng bike. Kaya ang gagawin natin, lalagyan natin ng brace dito. Okay, walang particular na sukat to, scrap wood ko lang to. Yan, para ang gagawin mo dito is magpapako ka dito, tig-isa. Tapos magpapako ka dito ng isa. Para hindi magsayaw yung kahoy. Yan. Kasi isang pako lang yung nakalagay dyan eh. Nangyari, magiging access point yan. Ikot-ikot yan. Kaya pag nilagay mo na ito, mapipigilan yung pag-ikot niya. Okay game. Pokpok na naman.
Sa point na to guys, kinabit ko na yung mahabang part at saka yung medyo mahabang part ng bike stand natin. Pero nag-cut din ako ng 17 inches na kahoy. Itong particular na kahoy na to, ang sukat nito is 0.5 by 2 inches yata. Tapos kinabit ko siya sa bandang middle part para mag-brace siya talaga, hindi siya masira, hindi siya lumundo pag nilagay na natin yung bike. Kaya ayan. So guys, sa point na to, meron na tayong bike stand. Nasa sa inyo na lang kung gusto nyo pinturahan o hindi. Ako, pipinturahan ko pa para mas medyo tumagal yung buhay ng bike stand natin. Tapos ito yung huling step na ginawa ko guys. Nilagay ko tong tires dito, ginupit ko yung tires, tapos nilagay ko dyan, pinako ko dito. Tapos ito yung pinaka nag-hold sa bike eh. Yan, hindi ko sasabihin sa inyo kung anong sukat niyan simula dito hanggang dito. Hindi ko sasabihin yung sukat na ginawa ko, gusto ko, kasi baka hindi compatible yung sukat ko eh, kasi sinukat ko to sa bike ko eh. Gusto ko sukatin nyo yung sa bike nyo para sakto. Tapos meron din akong strap dito para pag strapping ko yung bike, parang secured na secured talaga siya. Tapos nilagay ko rin tong parang tray dito, inalambre ko, naka-alambre lang yan, nakatali ng alambre. Para kung gusto kong tanggalin, madali kong matanggal. So yun yung toolbox ko. Mga reserva kong tires nandyan din. So yun. So guys, ito yung ginaya ko para sa project na ito. Dinagdagan ko nga lang ng mga konting ideas. So guys, yun lang. Sana nagustuhan nyo ang lockdown project na ito. Comment lang kayo down below kung may iba pa kayong gustong gawin or gustong matutunan. Yun lang guys, salamat. Please like and subscribe my YouTube channel, Mark the Biker, and also my Facebook page. Yun lang guys, salamat. Bye bye.